everyone! Kumusta ang lahat? This is Rose Safari. Today's vlog guys, mag-unbox tayo ng package from Philippines. Ayan. Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ayan, this is Rose Safari once again. Today guys, mag-unbox tayo ng package from Philippines. Actually, nag-order ako ng Copper Mask at saka Cafe Supremo from JC Premier. Ayan, isa sa mga member ako doon. Kung saan member ako doon guys. Ayan. So, let's check it out. What's inside. Ayan guys, ang aking i-unbox. Ayan, from alam nyo guys, mahaba-haba din ang binyahe ng package na to. From Batangas to Laguna. Tapos to Laguna to Manila. Tapos from Manila to Jeddah. Then Jeddah to Yanbu. Tapos from Yanbu to Medina. Grabe guys, no? Na-murder talaga tong cartoon na to. Tingnan nyo guys, oh. Nangyari sa cartoon. Ayan. Laki-laki pa. So, ayan guys, i-unbox natin siya. Tingnan natin. Kumusta kaya ang order ko? Alam nyo guys, matagal ko na ito siyang in-order. Matagal na ito guys, in-order ko. Kailan ba ako nag-order nito? Kung hindi ako nagkakamali, mga March pa ako nag-order nito guys. Mga March. Dito pa yung tag ko. Tingnan nyo from Jeddah. Yung sticker ng aeroplano. Ayan. Ayan siya guys. From Jeddah. Ayan. Nag-travel siya noong kailan ba? 14th of June. Ayan. Tapos, ano kayong love letter dito? Check natin kung anong love letter dito. Ito na nga guys yung na-resibo na in-order talaga ito siya. Na hindi lang siya na kinuha, na kung saan. Ayan, meron siyang certificate, kumbaga. So, ayan. Kirain ko na itong box. Taran! Excited na ba kayo? Actually guys, ibebenta ko to dito sa hospital. Ayan. Ang Copper Mask! Taran! Excited na ako guys. Thank you nga pala kay Ate Lalabs ko Paris Mamshi. Ayan. Siya ang nag-order nito para sa akin. Ayan. Ang hirap kasi guys mag-order sa online. Kaya nagpatulong na lang ako sa kanya kasi meron siyang kamag-anak doon sa Manila para maka-order ako nito. Ayan. Alam niyo ba guys, itong Copper Mask, 4 times ang filter nito. Protection mo from bacteria. 99.99% ang protection mo dito sa guys. Sa bacteria, ayan. So, ayan, ito yung kung bakit, why not use Copper Mask. Ayan. Sabi dito guys, Copper Mask contain antimicrobial Copper Mask films. Ayan. Tapos ang nasa loob nito guys ay 10 pieces reusable non-woven fabric filter, tapos 2 pieces seal sticker, then 8 pieces colored Copper Mask logo, and then 2 pieces elastic string. Ayan. Yan siya guys. Mamaya i-open natin. Ito yung mga laman guys. Ayan. Copper Mask. May red color. Iba't ibang color ko siya. Meron din gray. Ayan. Tapos merong red. Ayan. Meron din black. Ayan. So, 4 na color siya guys. Nalin dyan. At ilalabs ko Paris Mamshi's Vlog. Nandito na ang in-order mo para sa akin. At syempre, ang kape. Ayan, ang ating coffee. Supremo. Ayan, Cafe Supremo. Ayan, from JC Premier. Ayan guys, malaki din ang health benefits dito. Kaya itry ko siya kasi nga ako ay coffeeholic. So, itatry ko siyang inumin ko. Ayan. Isang box guys. Naglalaman siya ng ilang piraso ba ito isang box? Hindi ko makita. Bilangin natin. Isang piraso. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 pieces guys sa isang box.
Ayan, ang ating Kape Supremo. Ayan. Tapos guys, kaya ako na-order dito kasi malaki ang health benefits dito guys. Ito yung mga health benefits niya. Ayan. So ayan guys, ito na ang ating na-unbox na natin siya. Nakita na rin natin yung mga laman. Ayan. So today guys, buksan natin isa-isa. Ano kaya expiration? Sana hindi ko siya nabutan ng expired. August 19. August 19, 2022 pa guys ang expiration niya. So may isang taon pa. Kaya in order ko guys, ilang buwan siya sa biyahe. Grabe no. So ayan, ito naman ang ating copper mask. Ayan, excited na akong gamitin to guys kasi sikat to sa Pilipinas eh. Alam mo na tayo mga Pinoy, kung saan yung sikat, doon tayo. So, try natin ito. Paano ang itsura nito? Kasi mostly guys, ito yung mga ginagamit ng mga artista sa atin. Kagaya ngayon, si Piolo Pascual, yung bagong modelo ng copper mask. Ibebenta ko siya guys dito kasi para naman ma-experience namin dito yung copper mask, diba? Ayan. Gusto na natin. So, ayan. Ayan guys, ang copper mask. Tara! Ito yung nasa loob niya. Excited na me. Ayan. Mamaya, sasabihin ko sa inyo kung ano yung health benefits nito, kung ano yung yung dahilan, bakit ako nag-order nito. Ayan. Oh, ito pala siya. Ayan siya guys. Sa bali, ano pa to siya guys, i-assemble mo siya maya-maya. Ayan. Na may pakita ko sa inyo paano i-assemble itong copper mask para maintindihan mo. Laman niya, oh. Ayan. Meron pa siyang you got the original copper mask. May card siya, guys. Ayan ang card niya. May validate your original copper mask. Oh, kailangan pa siyang i-validate. Tapos, sabi dito, pag may ganito ka daw, guys, sa copper mask mo, ibig sabihin, original yung nabili mo. Ayan. So, sabi dito, you've got the original copper mask nakalagay. Tapos, to validate your original copper mask, you have to scan your code or visit www.coppermask.ph, then validate, then click validate, and then enter PIN and activation code to validate if you got the original copper mask, and then view the validation status of your original copper mask. And yun ang nakalagay. Ano ba yan? Dami teachable. Tapos syempre may mga sticker siya. Ayan, ang kanyang mga sticker. Mamaya may dikit natin yan dito. Tapos syempre hindi pwede wala yung leaflet kung paano gamitin ang copper mask. Ayan. Dito guys yung instruction kung paano gamitin yung copper mask. Ayan. Tapos, ito naman ang kanyang ang kanyang filter. Ayan. 10 pieces to siya guys, 10 pieces. Tapos, good for 1 month mo siyang gagamitin. And then, washable siya guys. Washable siya. Ayan, may puti at saka may orange. Tapos, siyempre, nandito yung copper, diba? Kaya nga copper niya. Maya-maya i-assemble natin to guys. Ano ko sa inyo kung paano i-assemble. Siyempre, nandito yung kanyang ilalagay dito para ipasok mo sa tawag dito. Kalimutan ko. No. So, ayun guys, mamaya i-assemble natin kung paano to. Ayan, abangan nyo guys ha. Ayan. Actually guys, may mga order na to eh. Kaya,
by Saturday, i-distribute ko na siya ayan, sa mga nag-order nito. Mga kasamahan ko dito sa hospital, ayan. Nag-order na to sila. So, naka-reserve na to. So, bali, by Saturday, i-distribute ko na sa kanila. Siyempre, tuturuan ko sila paano nila ito gagamitin. Pero mga ano naman sila guys, mga professional naman sila. So, kung basahin lang nila yung leaflet, hindi mo sila mawawala. So, no need for them to fix. Okay, so ayan guys, ang laman ng ating copper mask. So, maya-maya, papakita ko sa inyo kung paano i-assemble ang ating copper mask. And, salamat sa mga nanonood and abangan ang ating demonstration kung paano set up ang copper mask. At syempre, yung sa loob pa ng other box natin, yung ating copper mask, ay ang ating Kape Supremo. Ayan, ang ating Kape Supremo. 4 to siya guys, 4 yan. Yan, 4 siya. Ganun ako kalakas magkape, ayan. Ito pa guys, kape, ayan. Kape na siya. Kape is life. Ayan, kape lang guys, sapat na. Sabi nga nila, di ba? So, ayan guys, salamat sa mga nanonood today sa aking video. Ayan. Thank you for watching. Ayan, don't forget to subscribe and click the notification bells para updated kayo sa aking next videos. Thank you guys. Bye-bye.